guys, tapos na yung pulley natin. Tapos ang susunod na gawin natin ay kabit na natin yung motor. Yung motor na to. Dito yan siya ikabit. Parang ganyan. Ito yung belt niya. Lagay natin dito. Tapos sitting natin dito. Guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, just subscribe and click the bell. Makikita kayo kung mayroon akong bagong video na i-upload. Kasi marami pa tayong gagawin dito. Para rin kayo matuto sa mga nagawa ko dito sa video ko. At dito na lang. Paalam.